In today's video, murang meal plans for weight gain and weight loss. Let's go! What's good YouTube? Welcome back sa channel, Jacob Alaba. And kung bago kayo dito, my name is Jacob. I'm an IFPA Sports Nutrition Certified Coach and this channel is all about fitness, health, lifestyle, and self-development. This is going to be a continuation dun sa last video natin na murang protein sources. So kung hindi nyo pa nakikita yun, bago kayo pumunta dito, check that video out kasi marami kayong protein options, lalo na kung gipit kayo or kulang kayo sa budget. So before we get to the video, gusto ko ulit mag-huge shoutout sa tropa ko, si Coach Rob, kasi tinulungan niya talaga ako creating the content for this video. Kung gusto niyo rin ng coaching, lilink ko yung socials ni Coach sa baba. Tapos i-message niyo lang siya. So again, common problem na hinaharap natin. Minsan kulang talaga tayo sa budget, wala tayong pangbili. Paano natin makukuha yung fitness goals natin kung kulang tayo sa budget? Yung mga meal plan ideas natin today guys, ito yung mga nahanap naming pinakamurang protein, carbs, and fats na pwede nating ihalo for a meal plan. So guys, remember when it comes to the prices, paiba-iba yan. Kasi kung suki kayo ng isang palengke or tindahan, edi syempre iba yung presyo nyo versus sa ipapakita ko. Pero more or less, papakita ko sa inyo yung average ng mga pagkain. You have to remember na since budgeted tayo, limited ang options natin. Pero bibigyan ko kayo ng mga food swaps na pwede nyong ipalit in case na uumay or nagsasawa na kayo sa food. Okay, so pag-usapan natin yung mga murang carb sources natin, fruits and vegetables as well. So wala namang specific order pero sinimulan ko sa mga pinaka-basic. Simulan natin sa kanin. Kung bigas siya, nasa 35 pesos per 1 kilo. Okay, so 3.5 per 100 grams na bigas yun. Para mas madali, papakita ko na lang yung nutritional facts ng cooked rice. So for 100 grams of rice, meron kang 28.6 grams of carbs and 130 calories. Next up, pag-usapan natin ang munggo beans. Uulitin ko siya. Nasa isang video rin siya kasi mataas ang protein tsaka mataas ang carbs nito. So munggo beans, 30 pesos per 500 grams. So papatak siya ng 6 pesos per 100 grams. For 100 grams of raw munggo beans, meron kang 62.6 grams of carbs, 23.9 grams of protein, tapos mga nasa 350 calories. Next up sa list natin, ang sweet potato o ang kamote. Ito guys, napaka-staple nito, lalo na pag nagda-diet kayo kasi nakakabusog siya. Tsaka maganda fiber content nito. So kung nagda-diet ka on a budget, napaka-perfect ng kamote. Kaya makakuha niyan 50 pesos, isang kilo. So per 100 grams, nasa 5 pesos siya. For 100 grams ng kamote, 20.1 grams of carbs, nasa mga 86 calories. Next up, instead na sweet potato, ito naman yung white potato natin. So nakita ko online, merong 30 pesos per 1 kilo. So parang 3 pesos per 100 grams yun. So mas mataas ng konti ang calories ng white potato. So 100 grams of regular white potato, nasa 26 grams of carbs, 110 calories. Sa mga gulay naman, meron tayong okra. Ayan, napakamura nito guys. So 100 grams, isang tali, nasa 10 pesos yan. Kaya mo makuha 10 pesos yan. So 10 pesos per 100 grams sa palengke. So ang okra, 100 grams ng raw okra, 33 calories lang, 7.4 grams of carbs. So ito yung mga high volume food nyo. Kung nagda-diet kayo tapos on a budget kayo, maganda, damihan nyo yung kain nyo nito. Nakabusog na, healthy pa. Next up on our list, meron tayong green beans or yung Baguio beans. So per 300 grams, nasa 45 pesos siya. So 15 pesos per 100 grams. Pareho rin to sa okra guys, napaka-filling niya. So nakakabusog siya, perfect siya sa pag nagda-diet ka. So for 100 grams of green beans, 31 calories, 7 grams of carbs. Next up on our list, meron tayong bananas. Isang kilo, kaya mo makuha yan 75 pesos. So papatak dyan, parang 7.5 per 100 grams of banana. So yung nagbebenta dyan sa tabi-tabi, kami usually doon kami bumibili para mura. 100 grams of banana, 22.8 grams of carbs and 89 calories siya. So marami ring vitamins and minerals to guys. So maganda mag-incorporate kayo ng fruits, vegetables sa rotation nyo. Next up on our list, pineapple. Mabibili nyo rin lang to sa mga naglalako. So ang pineapple, nasa 20 pesos. So 10 pesos per 100 gram ang pineapple. Guys, ang pineapple mababa calories nito. Maganda rin to for dieting. Tsaka again, maraming vitamins and minerals. Usually yung watery type na fruit, yan yung very filling tsaka mababa yung calories. So ang pineapple, 100 grams of pineapple, 13 grams of carbs and 50 calories. Next up naman guys,
guys, isa sa mga napaka-filling and murang high-fiber carb source oats. Pwede kang rolled oats or instant oats. Ako either or lang ginagamit. Isang kilo, mga nasa 165 pesos yan. So, 16.5 pesos per 100 grams. So, 100 grams, meron ka ng 367 calories, 62.9 grams of carbs, and 15.1 grams of protein. So for fat sources naman natin, dalawa lang in-include ko dito. Number one, yung basic oil. Kasi kailangan pa rin naman natin ng fat sa diet natin. So isang litro ng mantika na sa mga 125-126 pesos. So per 100 grams, 12.6 pesos. Now remember guys, 1 tablespoon is mga 14 grams. So papatak siya per tablespoon mga 2 to 3 pesos. So ang calories ng oil, 1 tablespoon, 120 calories na sa mga 12 to 14 grams of fat. And last on our list, fat source na pwede na rin siyang protein source, peanut butter. Now, ito depende sa brand nyo, okay? Yung nabibili online, may nakita ako 180 pesos isang kilo na yun. So, parang 18 pesos siya per 100 grams. So, kung divide mo yun by 4, nasa 2 to 4 pesos per tablespoon. Nasa ganong range, depende sa peanut butter nyo. So, for 1 tablespoon of peanut butter, meron kang 115 calories, 8 grams carbs, 8 grams of fat, and 4 grams of protein. So guys, bago tayo pumunta sa meal plan, kailangan nyo maintindihan na para nyo makuha yung goals nyo, either nagpapalaki kayo or nagpapacut kayo, maganda talaga kung may rotation kayo ng food. So ibig sabihin, yung mga basic boring food, yan pa rin talaga dapat kinakain natin. Tsaka syempre, budgeted tayo, di ba? So marami tayong limitations sa mga food options natin. Syempre, kung gusto mo ng iba pang prutas, kung gusto mo pa ng ibang protein sources, mas magmamahal yun. So para sa topic ng video na to, pinili ko lang yung mga pinakamura na pinakasulit in terms of calories and macronutrients. One favor rin lang pala guys, kung di pa kayo subscribe sa channel natin, please subscribe. Pinaghirapan talaga namin yung content na to. Matagal ko siyang nililista at kino-compute yung macros, ina-add ko lahat, pati yung presyo. So kung na-appreciate nyo yung ganitong content, please subscribe to the channel. So now yung meal plans natin, meron akong dalawang bulking or pang weight gain and meron akong dalawang cutting or for weight loss. Binase ko siya sa average person, sa mga 150 to 170 pound na lalaki. So, depende sa goals nyo, sa height nyo and all, adjust nyo na lang kung gaano kadami. Kasi syempre, iba-iba tayo ng personal goals. Kung mas malaki ka, for example, 6-footer ka, tapos 200 pounds ka, syempre, in a way, mas magastos yun kung nagpapalaki ka or kung nagpapakat ka. Now, kung babae ka naman, pwede mo naman i-cut ng 3/4 or pwede mo i-cut ng half yung quantity and yung portion sizes para sumakto para sa'yo. Okay guys, so for weight gain meal plan number 1, ito siya. Okay, so tingnan nyo na lang, kinumpute ko na yung macros niyan, tsaka yung presyo niya per day. Now guys, prices will vary. Pero for this one, mga 161.5 pesos siya for the entire day. Meron ka ng 258.9 grams of carbs, 157.2 grams of protein, and 76 grams of fat. Total calories niyan mga nasa 2,350. For bulking or weight gain meal plan number 2, ito siya. So nag-incorporate lang ako dito ng more carb sources, tsaka nag-incorporate ako ng lean mass gainer. Kasi guys, pag nagbabulk kasi, kailangan mo mas maraming carbs to fuel your training para lumakas ka magbuhat. Now, kung masyado ka rin maraming kinakain na carbs, nakakaumay rin yun. So yung mga clients ko, nire-recommend ko talaga sa kanila na instead na puro sa pagkain nyo kinukuha, para matanggal umay, inumin nyo yung ibang calories nyo. So, kaya ako nag-include ng lean mass gainer. Total price nitong meal plan na to is around 170 pesos per day. Total macros are 271.9 for carbs, 149 grams for protein, and 66.4 grams for fat. So, nasa around 2,300 calories to. Next up, weight loss or cutting meal plan number 1, ito siya. Syempre guys, in a way, mas mura kung nagka-cut kayo kasi mas konti yung kailangan nyo i-consume. Pero depende rin yun sa quality ng kakainin nyo. So for this one, 156 pesos, meron ka ng 194, almost 200 grams of carb, 160 grams of protein, and 44 grams of fat for a total of 1,800 calories. For cutting or weight loss meal plan number 2, ito more of the low carb option. Ito siya. Nakita nyo mas incorporate ako ng gulay tapos walang rice. So ang total spend mo dito would be mga 179 pesos.
Tapos ang carbs mo, mababa, 132.2 grams of carbs, 155 grams of protein, and 52.3 grams of fat. So mga 1,600 calories lang to. Malamang na-notice nyo na laging may chicken breast, diba? Sweet potato, ganyan. Kasi guys, yun yung pinakasulit na pinakamura. Magandang pwede nyong gawin with all of these is may food swaps kayo. Syempre, magbabago yung presyo, tsaka magbabago yung protein, carbs, and fats, and calories nyo throughout the day kung may iswap out kayo. Ito yung mga list of food talaga na mura na pwede nyo i-incorporate sa diet nyo. So kung gusto nyo palitan yung chicken breast sa sardinas, sa canned tuna, palitan nyo yung carb source nyo, gusto nyo mag-add ng vegetables, gusto nyo mag-add ng fruits, mag-iiba yung presyo niya. So, iiwan ko yung meal plans and yung list of food tsaka yung price in a bit para ma-screenshot nyo, para ma-incorporate nyo, and para magamit nyo sa mga sariling goals nyo. Screenshot. So ito, screenshot. Baka may mga meal plan ideas kayo or mga ingredients na pwede nyo i-share dyan sa baba na makakatulong sa atin. Siyempre, gusto natin yung mga mura tsaka yung mga nutritious. Let us know down in the comments below. Guys, again, sana na-appreciate nyo yung content na to kasi it takes us a while to do these things eh. Kung di pa kayo subscribe, please subscribe to the channel. Sana marami kayong matutunan and I'll see you guys in the next video. Peace!